Ang hanip na yan. Ibahan kami pagpaduman, tapos pagpauli, solo-solo na lang ko. Huy! Ano ka maligid? Ano na niyo? Anong nag-ano ko? Di, talaga. Tuloy ka na nag-stop sa cementerio. Nag-inot ka mag-uli. Siyempre. Anong Bakit siyempre? naman ako duman? Ibahan kita magduman, tapos walat mo ko. Ito, may pagpaparahiling ka duman. Sige ka, patikpak yun. Di ka man nagduman sa cementerio para magbisita. Huy, naglinig baga ako. Nagpintura pa ko. Ang guton ka man sa kuyang Sino maray. ba ditong tigpinturahan mo duman? Kapay ka kay Papa bagat to, tas si Papa. Opo. Tano? Itong kataid. Sabi mo may sobra pa ngayon pintura. Pinturahan taman ngayon. Kasi ito. Siyempre, nailing bumati yung tiglinigan ta na. Ito. Ha? Si ex mo ganito itong ginadan ko. Grabe ka man. Ibahan ka man para nagpintura duman. Bakit nagpawalat ka na duman? Naglinig man lang ko. Tayo ka digdig. Tan mo sa inman ko. Tayo ka digdig. Alangan man magduman pa ko kung sain. Oh, masain ka man. Sige ka pating hilig duman sa kabaak na ano, nagtitiripon duman. Siguro may ex ka duman. Painita na yan. Ikaw nagalok maglinig-linig duman. Kaya gusto magduman. Kaya gusto magduman. Bahala ka Talbong daw. takabagang buhay. May sapak ang payo pati paglinig sa simentri. Pinagsisilusan.